Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Sol, isang masugid na tagapakinig at isang certified minimum wage earner. Nagtatrabaho po ako sa back office ng isang department store. Tahimik lang po ako sa opisina. Literal na mas tahimik pa sa stapler. Parang kamag-anak to nung kaibigan kong sa sobrang tahimik papunta na siya sa patatas. Okay. Napilitan lang po ako magsulat dahil sa isang problemang paulit-ulit. Kung ano po ang problemang dinadala ko, hayaan niyo pong ibahagi ko po sa inyo. Ganito po kasi, tuwing may birthday po ang kasamahan namin sa opisina, palaging may ambagan. Pambili daw po ng regalo, cake, pizza o kung ano pang pwedeng ihanda. Wala pong tanong-tanong kung may extra ba kami o wala. Para bang nakatakda na lang ang singilan at isa na po itong obligasyon. Sa dami po na nagbo-birthday, umaabot ang ambag ko ng 500 hanggang 1,000 kada buwan. Para po sa iba, baka katumbas lang ng 2 kape. Pero para po sa akin, 2 linggong ulam na yon o pamasahe ko na yon sa loob ng 1 linggo. Malayo pa po kasi ang araw ng sweldo, nakabudget na ang sasahurin ko. May nakalaan na po para sa pamasahe, pagkain, bayarin sa bahay at kaunting ipon kung papalarin. Wala po akong luho, wala po akong bisyo. Yung sinasahod ko po, sapat lang para makaraos araw-araw. May isang beses po na wala talaga akong naibigay. Pinagtinginan po ako at tinaasan ng kilay. Sinabihan po ako na hindi daw po ako marunong makisama. Pakiramdam ko po tuloy masama akong tao dahil lang pinili kong unahin ang pangangailangan ko. Gusto ko naman pong makisama pero gusto ko rin pong igalang ang sarili kong kakayahan at limitasyon. Hindi ko po ginustong maging kuripot. Ang nais ko lang ay mabuhay ng hindi kinakapos. Ano po ba ang dapat kong gawin? Pipilitin ko po bang makisama kahit nasasaktan na ang bulsa at loob ko? O tama lang po bang tumanggi at panindigan ang kakayahan ko kahit pa masabihang hindi ako marunong makisama? Maraming salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Sol. Nakakalungkot naman, Marisol. Correct. Kakalungkot naman yung mga Marisol mong kaopisina. Sila talaga yung masol-sol. Oo. Sila talaga yung mga sulsol na hindi magandang sulsol. Meron kasing sulsol na na for a good cause. Yes. Yan. Sige na. Oo. I-share mo na yung biblical verse. Parang wala pa ako narinig na gano'n. Pero kasi kadalasan, ang pagsusulsol ay hindi masyadong maganda. Correct. Diba? Oo. At yung ginagawa ng mga kaopisina mo ay talagang hindi maganda. Toxic ka. Toxic Totoo yung mga naman ganyang kasi klaseng working environment. Imaginein mo, naging obligasyon mo na, ang supposed to be na, kaya nga ambagan eh. Yes. Diba? Walang sapilitan, dapat Correct. voluntary siya. Alam mo kung halimbawang hindi ito, kung sapilitan ito,
sisiguraduhin ko na tuwing merong pansit or kung ano man yung pizza or whatever, talaga namang kakaririn ko yung pagkain tsaka pag-sharon pag may natira. Kasi may ambag ako na matindi dyan na partisana na kakainin ko. Di ba sabi niya, pwedeng ulam na niya ng isang buong Tama. linggo o pamasahe ng Oo. isang buong linggo. Pero ang ginawa niya, sinishare niya, Ayan. di ba? So, Sol, nakikisa ang tambalang kumikinang sa'yo sa na hindi maganda yung kultura na ganyan Correct. Di ba? Medyo mag-iisip-isip ka rin, Sol, kung gusto mo bang tumagal sa ganyang klaseng culture na kukutsyain ka porke hindi ka nakapag-ambag. Hindi dapat ganun. Totoo. Ang magandang, wala na pong perfectong opisina. Sa Yeah. totoo, wala talaga. Maghanap ka ng ganyan, wala. Ikamamatay mo na maaga ka hanap ng Oo. perfectong opisina kasi wala naman talaga. Tama. Pero, Kami nga dito, nasa communication yung trabaho namin. miscommunication kami lagi. Communication kami ha. You would expect na excellent communicators Ayan, oo, kami. As perfect in, ang lahat. Perfect ang lahat, ganyan. Pero hindi. Lahat po ng problema namin ay dahil sa miscommunication. So in other words, talagang walang perpektong opisina. But we try, Tama. 'di ba, to understand each other. Ang Correct. isang magandang working environment, yung hindi ka pipilitin sa isang bagay na ayaw mo. Kasi hindi ambag ang tawag diyan. Ang tawag diyan peer pressure, Correct. work pressure. Ayan. Isipin mo may pressure na nga yung work, may pressure pa yung pagbibigay. Hindi dapat ganun. Tama. 'Di ba? Parang katulad 'yan ng mga meron ako nabasa recently na isang influencer na nagrereklamo siya kasi daw ang daming humihingi sa kanya online. Binabash siya dun Binabash. Actually, parang yung comments ng netizen, hati sa, oo nga, hindi mo obligasyon yung mga nagme-message sa'yo. Pero may mga iba naman na binabash siya. Nabuti ka nga, ikaw yung hinihingan. Oho. Subukan mo kaya na ikaw yung nanghihingi. Kumbaga parang mas maswerte ka pa. Pero ang point is, kapag ka nag-share ka, dapat yung bukal sa kalooban mo, Correct. hindi yung masama yung loob mo kasi napilitan ka lang Ayan. kesa mabash ka or napilitan ka lang kasi kinukulit ka na. Pakinggan po natin si Nicole. Sige, Nicole, maglabas ka lang. Ganun ba? Halata na ba? Halata na ba? Yung paghaba ng nguso mo, yung pagdi ng mga mata, paglaki ng mata Yung mo. pagturo-turo. Pil na pil. Hindi kasi meron kasing feeling sometimes. Parang itong si Sol, may feeling ka na ang sama mong tao. Correct, totoo. Porque ayaw mo munang magbigay kasi may paglalaanan ka na iba. May mga ibang katulad nga ng mga kaopisina niya na pinapa-feel sa kanya na ay tinaasan pa siya ng kilay. Oo, nakarinig pa ng hindi maganda. Correct. Porque hindi siya nagbigay. Oo. Ang pagbibigay po ay kusang loob. Hindi po ito pinipili. Sana kung nasa company manual nyo, tuwing may birthday, Correct. may ambagan, Tama. walang ganyan Kung in-explain sa'yo ng HR pag-apply mo na, uy, meron culture yung office ha, Oo. na kapag ka may birthday, may ambagan, at least 250, okay ka ba? O, kung pumayag ka, wala magagawa, di ba? Walang ganun. Kahit dito sa atin, di ba, sa Love Radio, may kultura po kami pag may bagong empleyado, Ayan. pinapakanta, pinapasayaw. Usually, gusto namin kantaan sayaw. Correct. Pero kung meron talagang empleyado na hindi talaga sumasayaw, hindi kumakanta, Hindi naman pinipilit. Hindi naman pinipilit. Oo. Kumbaga ang ginagawa namin, siya na lang yung sasayawan Oo, yan. para lang maitawid yung tradisyon o yung ritual Correct, na oo. tinatawag. Pero hindi para maging uncomfortable Tama, siya. oo. Hindi para sumulat siya sa maywagang burnay na yung pinasukan ko pong opisina, pinilit po akong sumayaw at kumanta kahit wala po akong talent. Walang ganun Oo. Diba? Iba siya sa pinilit mag-perform ng Christmas party. Kasi parang katuwaan ba? Oo. Alay, pagkabago alay. Iba yun Iba yun sa every month, sa tuwing may nagbo-birthday, may pinipilit yung pag-ambag. Pero even yung DTI, di ba, naglabas sila na bawal pilitin ng empleyado na mag-perform sa Christmas party. Totoo ba? Oo, nung nakaraan. So, pwedeng ireklamo. Pwede rin ireklamo na sa DTI. So, yun lang naman ay patunay na talagang hindi dapat sapilitan ng mga bagay-bagay. Correct. Diba? Lahat po ng mga bagay-bagay, lagi po tayong meron choice. Tama. So, ikaw, Sol, kahit na mahirap yung choice na tumanggi, it's okay. Kasi, magbibigay ba sila, mag-aambagan ba sila pag wala ka ng pamasahe? Oo, totoo. Hindi naman pag nagkasakit ka ba, mag-aambagan ba sila? Hindi naman sa lahat ng oras gagawin nila yun Oo. Mukhang sa kaligayahan lang sila nag-aambagan. Pero mas maganda din kasi, kaya ako, ina-advocate ko talaga na laging i-real talk yung lahat ng mga True. bagay. Kasi kung minsan, pag
yung parang nagsusugarcoat tayo, nagkakamali pa tayo, nagkakasala pa tayo, hanggang sa nababaon ka na nababaon. Pero pag, Correct. pwede mo namang sabihin na, actually kasi nahihirapan ka, dahil itong 500 to 1,000 a month na nawawala sa'yo, pamasahe mo na yan, magkano lang ano mo. So, Tama. i-real talk Minimum, mo sa kanila. sinabi niya pa yun, minimum wage earner. Oo. So pag halimbawa talagang masama talaga ugali nila, Na edi- kukutsain ka pa rin nila sa Oo. gitna ng pagpapaliwanag mo. eh di wag ka magambag, tapos wag ka makikain sa Wag, kanila. wag din. Di ba? Hindi, totoo naman din. Oo. Di, wag na, hindi mo ikamamatay. Mhm. Ganyan. Minsan kasi yung opinion ng ibang tao, yun yung nagsiset ng worth natin. Oho. Hindi dapat. Mhm. Pag kung ano yung definition nila sa'yo na, hindi nag-aambag yan. Ako, walang kwentang tao niya. Oo. Wag mong hayaan na yung opinion nila about you Correct. will define your worth. Because Tama. hindi. Oo. Alam mo sa sarili mo na, nakakatuwa nga sabi mo, wala kang bisyo, Mhm. wala kang luho. So talagang kung ano man yung kinikita mo is eksaktong-eksakto lang talaga. So wag silang umopinyon dyan porque Ayan. hindi ka nag-ambag. Ayan, so kung may mga mahadera pa talaga nga Ayan. hindi patitinag dahil ni-real talk mo na, in-explain mo na yung side mo, edi punta ka na sa HR. Ayan, pwede. Diba? Oo. Pwede mo isumbong yun Oo. Pwede ka magsabi sa immediate supervisor mo na Mhm. hindi po ako komportable sa ganitong klaseng setup. Hindi naman po, wala naman Ayaw po ko akong mag-ambag kasi- ayoko. Wala Oo. talaga, diba? Pag may extra, why not, di ba? At saka in the first place, halimbawa, hindi mo nga trip yung kaopisina mong yun Tapos mag-aambag ako sa birthday niya. Tapos sinismis ka pa ng opisina mo. Diba? Mag-aambag ka sa Kaya birthday. nga. Siya tong sinisiraan ko ng wagas tapos mag-aambag ako sa birthday niya. Eh di wow. Hindi tama. Wag tayo magpapadala po sa pressure. Tama. At hindi lang po ito, I think it's a lesson also for everybody. 'Di ba na wag kang magpapadala sa pressure. Hindi po Correct. porke kunyari ikaw ay estudyante ngayon, hindi porke ang buong tropa mo ay naninigarilyo o nagve-vape Yan. or nag-iinom, ibig sabihin nun, sasali ka Tama. dahil lang na-pressure ka. Oh, yun kasi yung problema natin kadalasan. Para at least People pleaser kasi Oo, tayo kahit medyo ikaw na yung nahihirapan. Tama. Sige lang, tuloy lang. So dapat pumalag din tayo. At sabihin natin, yun nga, i-real talk natin. Sabihin natin yung katotohanan na Correct ka. medyo kulang talaga yung budget mo. Hindi talaga kaya. Pag may extra, then why not? Tama. Di ba? Basta in life in general, wag kang, hindi ka dapat hindi gumawa ng isang bagay na napilitan ka lang or stress ka lang para lang ma-please sila. Oo, dyan na yung papasok yung wisdom ng kabataan namin na talagang, ay sige lang, okay lang. Go lang. Mangungutang ka pa. Correct. Para pero pag medyo, yun nga, nagkakaedad ka, nagka-quarantines ka na. Yan. Natututo ka na. Correct na hindi mo naman kailangan i-please ang lahat. Tama, oo. Hindi mo kailangan umuo sa lahat. Si Nicole nga, pinlist lahat eh. Anong nangyari? Nung kaproblema sa iniwan Wala, siya eh. iniwan din ako lang sa ere. Di wow. Di sige. Diba? Inalagaan mo Oo. lahat eh. Tara Mo. nga. Kasi halos lahat Diba? gawin mo. Tapos, nung Nagkaproblema. problema na, hey, laglaga na. Isa-isa na po silang nagpupulasan. See? Hindi nga babalik tayo Yan ba mga kaopisina mo kapag ka na-aksidente ka o may nangyaring hindi maganda sa'yo? Mag-aambagan ba sila? True? Yan. May ganun bang klaseng ambagan na nagaganap? Hindi Oo. At minsan, alam mo, meron akong isang kakilala. Hindi lang isa, kundi I know of several people na ang treatment nila sa work is not second home or second family. Mhm. Na kaya lang sila nandyan para Trabaho magtrabaho lang talaga. at Oo, magsumweldo. totoo May ganon. May mga iba naman na this is our second home. This is Yes. ako ganun ako Oho. second family. I spend so much time here in the Yes, office. oo. So kailangan masaya ako. Gusto ko yung mga kaopisina ko and all, 'di ba? But there are people na I don't care. Oo. Ang importante sa akin sumweldo ko. Oo, Hindi trabaho kailangan lang talaga. correct, hindi Oo. kailangan maging close tayo. And I think it's a good protection for yourself Hindi mo kailangan i-please lahat. Ang mahalaga sa akin, Oo. sumweldo ako. Tama. Tapos, 'di ba? O wag ka na magpapa-pressure ha. Ayan. Yaan mo sila mag-ambag-ambag diyan. Di mo ikamamatay kung di ka makakain ng pansit na pinag-ambag. Tama.
Sana dumating yung panahon na magkaroon ka ng maraming extrang budget, 'di ba? Para kapag ka may ambagan, hindi na mabigat sa'yo, kusang loob na lang din, tapos meron ka pang save. Yung ganon, yung dadating ka sa panahon na hindi lang kapag ka may birthday may spaghetti. Tama. I pray that the time comes na pag nag-grocery ka, hindi ka na tumitingin sa presyo. Yes, oo. 'Di ba? Magsipag ka lang and that time will come. Ayan. Good luck, Sol! Sol! Iwas ka na dun sa mga sulsol. Correct! Iwasan mo na yung mga yan na nakakapangit sila. Tama. O siya, hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan, Sol. Ayan. I-real talk mo yung mga tao na yan, Sol. Pag hindi madala sa real talk, then sumbong mo na sa Yes, sa kinauukulan. Oo, sa immediate superior mo. Correct. Huwag mo munang i-bypass yung Yung immediate superior mo. Kasi pag bypass mo yung superior mo, magugulat siya. Magugulat siya. Oo. Masistress pa yun. Ayan. So para at least mag-guide ka rin din ng tama. Tama. Siya, ha? Alright. Salamat sa iyo, Sol. Ingat ka. Have a Salamat, great Sol. week kahit medyo toxic ka mga kaopisina, ha? Ayan. Bye, everyone!